softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Hello guys, for another new video again. Magluluto ako ng marinated beef, grilled marinated beef with salted vegetable. So yung vegetable guys, nagpapakulo na ako ng tubig na merong dry lemon. So diyan ko ipapakulit yung dito ko ipapakulit gulay. So, ipapakulo ko lang siyang half cook, saka ko siya igigisa. Igigisa ko siya sa vegetable stock, saka ground paper. Ito yung mga sangkap niya guys. Meron akong pumpkin, lemon, green beans, yellow pepper, green pepper, red pepper, carrots, kusa, potato, young corn, onion, and merong lemon salt. So, gagamitan ko siya ng coriander and mixed herbs. Ayan. Ayan. Yan lang. And ito naman, ibubukod ko to ng video mamaya. Kasi hindi ko siya na video kung paano minarinate. So, iisa-isahin na lang natin yan. Kung ano yung nandun sa yung pagka-marinate ko kung paano. So, let's start. Chop-chop natin ang mga vegetable para mailuto ng half cook.
So, half cook na at medyo na overcook pa yata. Ayan, i-dried muna natin siya. I-drain natin siya ng gusto. Ilalagay natin siya sa puron para maalis yung mga tubig-tubig niya bago natin i-gisa. So, kailangan natin to kasi pupusit-sitan natin yung tray na paglalagyan ng vegetable. Kailangan natin ng 100% pure extra virgin olive oil, lemon flavor.